Hi, I'm King Tolentino. Welcome back to my channel. So, ito na yung last episode natin or last video natin regarding Japan. So, nag-cover kami ng mga convenience store doon. Trinay namin si Lawson, si 7-Eleven, tsaka si Family Mart. Cover natin and sabihin natin kung ano yung masarap. Sa first night namin, syempre nag-ikot-ikot kami, nasaraduhan na kami. Wala kami napili late na. So, tatry naman namin Lawson's naman. Ito yung shopping namin. Pili kami ng napakalaking Strong Zero, tsaka kung ano-ano, subok lang. Tingnan natin yung Lawson's finds namin, no? Yeah. And laki nung ano nila, nung sandwich, ang laki nung pork cutlet sa loob. Tingnan natin, sulit. Yan guys, dito sa Hotel 4 sa free coffee, Anli. Hot chocolate. And hot chocolate yung ginawa. Tingnan guys sa Lawson's to. Tingnan natin sila kayo. Ayan. Diba? Tingnan natin kung talagang kung di fake. Steak. Totoo ba? Pero okay na kataba. Tingnan natin na. Sarap. Hindi ko siya inunit pero masarap. Ngayon na day 2 na tayo sa Japan trip namin. Medyo tinanghali kami gising, nakakapagod din yung travel. Breakfast muna kami. Bumili kami sa baba, Family Mart. So ang nakuha ko ngayon is ito, spam. Yan. And try natin to. Barista's Black. Yan. So ang galing nila doon sa sa convenience store, meron silang hot and cold. Galing nung nila. So kain mo na. Ito yung hot Mainit talaga siya Galing. Latte naman yung binili. Latte. Plus ito nigiri pa to. Yan. So may proper wave siya pag bukas natin kung magagawa natin yan. So digin. Wow. Laki So lahat to nasa 700 yen. Baka na ito sulit Kain. Hindi ko alam kung i-eat siya. Parang okay naman siya. Nagkat. Mukhang masarap naman. Mainit pero okay lang. Ang galing ng Lawson's, may Muji. Ito nabili namin kagabi. Matcha. Hindi ko alam kung ano. Parang bread yata. Yan guys, so second night na namin. Bumili ulit kami sa Family Mart ng kung ano-ano. So, ito muna first. Hindi ko mabasa pero green tea yata to. Green tea nga. Yan. Cold siya. Try natin na. Lasang-lasa. Walang katamis-tamis. Okay to. Kung mahilig ka sa tea. Kaso hindi ako Alfort naman, Alfort. Chocolate. Subukan natin. Naka-plastic pa. Okay. Yan. Alfort. Tignan natin ito. Open. Ang galing nga niya. Parang ma-open. Parang siya ma-open. Madali lang pala siya Instructions naman. Open. Yan. Tignan natin ito. Alfort.
So, nakahiwa-hiwa na siya. Yan. So, may biscuit siya sa likod. Ayan. Yan. Sarap ba sa berries? Tama. No? Ang naalala ko sa niya, parang Hello Panda. So, ito yung honey butter mixed nuts. Naka-open na. Ayan. Kuha tayo. Sarap to eh. Kaso, alam ko dito pan Japan eh. Ay. Pero, Korea. Korea. Pero hindi lahat pwede sa akin. So, yung almonds lang. Ayan. Wow. Ayan. Sarap na baon. Ayan. So, after nung snack nung masarap yung Alfort. Ito naman tayo. Poka sa poro. So, balabig dito. So, vitamin C. Sabi vitamin C. Yan. Poka sa poro. Tikman natin ako na to. Shake ba to? Hindi. Hindi sila ako. Okay lang. Gamot yata to yung lang. Parang siyang juice na maasim. Vitamin. Okay siya. May asim na soda. Hello guys. So, bagong session na naman ng food trip dito. So, na-try na natin si Lawson's, na-try natin si Family Mart. Ngayon, 7-Eleven naman, try natin. Ita-try pala natin. So, ang order namin is katsu. Then, meron dito spam rice. Then, salad. Tapos, maki. And, salmon rice. Yan. Tapos, may vitamin C dito. May beer pala ako. May beer akong kinuha. Ay, hindi siya beer. Alcoholic drink. Yan. So, start. Try natin. Hindi pala siya katsu. Egg lang pala to. Luge yan. Pwede na siya. Vinegar rice. Ito pala yun. Bakit yung kumpas? Trout pala. Hindi pala siya... So, tikman naman natin to. Lasa siya. Family naman siya ni Simon. What's this? Hindi ko in-expect na. Try ko order ni Wine. Yung spam na may rice. Kakagat lang ako dito. Sorry. Ang kagat. Parang spam. Hindi spam meatloaf. Mas masarap yung kay Lawson's. Wala nga eh. Noodles to eh. May pasta salad siya. Pasta salad. Tikman natin pasta salad. Yung pasta salad sobrang weird. Hindi ko malaman kung pansit to. Pero refreshing siya. Lasa sauce? Siguro. Yan. Yun yung review ko.
Ay, meron pa pala ako isa, beer. Ang pinapalamig ko pa. Ito, first time kong uminom na ito. Suntory Highball. Yan natin. Tsaka itong Oolong tea. Tikpan ko rin green tea eh. Try natin to si Oolong. Ano? Ayaw mo? Parang tap water. Ano? Tap water. Hindi siya nahindot na sa inang tea. Pero wala siya asukal. So mukhang legit. Ito, Suntory Highball. Whiskey. May halo, pero whiskey yung base. Suntory? Yan. So, that's it. Mas preferred ko yung kay Lawson's Family Mart, tapos 7-Eleven. Or mali lang kami na nakuha ng food. So, bukas ulit. Yan guys, so fourth night na namin. Nag-shopping kami. Actually, yung story is, dapat nakapag-dinner na kami kaso lugi kami dun sa napuntahan namin. So, nag-shopping kami. Strong Zero, wow, favorite. Murang-mura lang dito, para nasa 110 lang siguro siya. Ito yung malaking version. Ayan, tas bukod doon, syempre, malamig dito. So, bili kami ng shot ng vitamin C. Dalawa. Ayan. Then, meron tayong yung, ano to? Basta yun, yung diamond na sushi. Ayan. Tapos, 7-Eleven, pork cutlet. Tingnan natin kung gaano kakapal ito. Kung sulit, or nasa bungad na siya. 7-Eleven. Then, meron din kaming burrito. Tsaka, gyoza. Tingnan natin kung masarap yan. Potato chips, 7-Eleven. Chocolate. Alfort ulit, Alfort. Pero, strawberry naman pala, sorry. So, kakain na tayo. Subukan natin. Ito siya, sulit hanggang likod. Buo. Hindi kagaya sa Manila. Yan. Pork cutlet. Try natin. Sarap. Malasa. Sa 7-Eleven pork cutlet, manalo. Nakainan kami kanina malapit sa Hay Shrine. Panalo yung gyoza. Ang laki, tas 250 lang yun per peso. Tignan natin si gyoza niya. Malaki rin. Pwede. Pero mas masarap yung doon sa ano. Pwede to, 7-Eleven gyoza. Fried gyoza. Ito yung last, yung burrito na ham and cheese. Subukan natin. May kagat na. Pwede na. Kapal ng palaman, no? Kaya ba? Yun. So, pwede na ito. Malasa rin. Pero ang top course si ano,
si gyoza. Panalo. Summary ko nung 7-Eleven experience ko ngayon is okay si pork cutlet na sandwich tsaka si fried gyoza. Sabay mo ganito. Sarap. So, na-cover natin si 7-Eleven, si Lawson's, and si Family Mart. Ang top ko is yung spam musubi ng Family Mart. Then, okay din yung mga pork cutlet ni 7-Eleven tsaka ni Lawson's. Tapos, tip ko rin yung pag malamig, yung Poca sa poro nila, yung vitamin C. Siyempre, ang favorite kong inumin is yung Strong Zero. Ang mura-mura sa Japan. So, sana may nakuha kayong tips dito. If you like this vlog, don't forget to subscribe. See you on my next adventure.